Ayan mga kasinag, magandang hapon. Update ko pala kayo kay Bagwis. Ayan si Bagwis oh. Hindi na umuwi naman sa bahay. Ngayon mga kasinag, nagdala ako ng pagkain ni Bagwis. Ito oh. Ayan oh, nagdala ako ng pagkain ni Bagwis. Karne ito ng baboy. Tapos nagawa na rin ako ng singsing na ilalagay sa kanya. Wala kasi ako ibang mahanap mga kasinag. Ano ito yung Mountain Dew. Yung sa Mountain Dew ito mga kasinag, yung nilalagyan ng takip. Ayan oh, kinaskas ko lang. Pansamantala mga kasinag, ito muna ilalagay ko. Kasi malayo na ang kanyang nararating. Itong pagkain mga kasinag, nilagay ko lang dito. Para pag bumaba siya, lalagyan natin. Ayan mga kasinag, alis muna tayo. Ayan si Bagwis oh. Nasa itaas nung kahoy na Jimelina. Alis muna tayo. Para bumaba siya. Tago tayo dito mga kasinag, tago tayo. Ayan mga kasinag, hindi bumaba si Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, dito na nagpipermi. Nauwi lang kasi si Bagwis mga kasinag, pag gutom na siya. Kaninang umaga kasi hindi siya umuwi. Hindi siya umuwi kaninang umaga. Hindi pa siyang kumakain. Ngayong hapon, di alam ko siya ng pagkain dito. Kasi sabi ng mga bata kanina, nakita daw nila si Bagwis kanina, inaaway ng uwak. Kaya pagparasalpukan ng uwak. Kaya pinuntahan ko dito mga kasinag. Di alam ko siya ng pagkain. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan o. Sa itaas ng Antipulo. Hindi naman bumababa. Hindi ko alam kung saan pupunta na naman yan. Ayun. Ayaw siguro talaga niyang kumain mga kasinag kasi ayaw niyang bumaba eh. Hayaan ko lang na umuwi siya bukas sa bahay. Kung hindi mo siya makakain ngayon. Tinitingnan ko kasi yung tiyan niya mga kasinag. Gutom. Sana pumunta yun. Ayan naman, dito siya lumipat. Ayan siya oh. Diyan siya lumipad oh. Sa taas ang puno na yan. Bagwis! Bagwis! Saan ka pupunta? Ano, ayaw mong kumain? Hindi ka ba kakain? Bagwis! Bagwis! Yan naman, saan naman pupunta yun? Andun mga kasinag pumunta si Bagwis. Siguro dyan matutulog mga kasinag si Bagwis. Sa malago na punong kahoy na ito. Dito kasi sa lugar na ito mga kasinag ay napakatahimik dito. Walang bahay dito. Ang nag-iisang bahay lang yun nandun. Sa kantuhan, yun lang ang bahay dito. Wala na. Puro ano na kasi ito. Ito kasi mga kasinag, mapresko pati yung lugar na ito. Puro mga kahoy na bagaw. Nyug. Tapos sa kabila dyan mga kasinag, yung kabila dyan. Ano na yan, yung dagat, rawis na yan. Andito si Bagwis. Dito nagpaparahon eh. Sukal. Ayan. Ayan. Ang ganda ng puno naman na kasi mga kasinag rin oh. Napaganda niyang puno. Tignan natin dyan si Bagwis. Asan si Bagwis? Hindi ko makita. Hindi makita. Napaka-presko siguro sa taas niyan. Kaya siguro dito nagtatambay si Bagwis. Ayun na naman. Saan ba pupunta yun? Doon naman pupunta mga kasinag. Sa kabilang puno na doon. Sa kapat ni mga kasinag si Bagwis hindi nagpipermanente ng lugar. Saka hindi lang iisang puno ang tinutulugan niya. Iba-ibang puno ang tinutulugan ni Bagwis. Para safe naman talaga si Bagwis. Hindi siya makain ng ahas or kung anong mga singgalong, musang, hindi siya makakain. Ayun na, ayun.
Ayun. Oh, nakita nyo yun? Ayun naman. Sa taas ng nyug. Hindi ko alam kung saan pupunta yan. Dito yan namamalagi mga kasinag. Dito yan natutulog sa area na to. Kaya gusto ko lagyan ng singsinga oh. At kasi malayo na nararating niya. Kaya gusto ko malagyan ng palatandaan at baka materador. Di ba? Napakalayas talaga ni Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ayan naman mga kasinag si Bagwis sa itaas ng nyog. Ayan, dyan siya lumipad. Tapos sa baba niya merong kalabaw. Di ba? Siguro tinitingnan ni Bagwis yung kalabaw sa baba. Malabo na ang cellphone ko pag naka-zoom. Di ba? Napakalayas talaga mga kasinag ni Bagwis. Di ba? Hindi na siya marunong umuwi. Yan naman ang napakaganda mga kasinag at yan na rin naman ang gusto kong mangyari kay Bagwis, na makahanap na siya ng kanyang pamilya. Nandun naman siya sa mataas sa kahoy, yung nara yata yan. Musig ang huni. Hahanap na yung mga kasinag ang tutulugan niya. Si Bagwis kasi hindi naman siguro nakakaramdam ng gutom, kaya hindi bumaba. Sa mga viewers ko pala dyan na mga nag-aalala kay Bagwis na baka makain ng singgalong or ng ahas, wag po kayo mag-alala. Kasi si Bagwis paiba-iba ng tinutulugan kada gabi. Kada sumapit ang gabi, iba-ibang puno ang kanyang tinutulugan. Hindi po siya natutulog sa permanenteng lugar or puno. Iba-ibang puno. Kaya wag po kayo mag-alala kay Bagwis. Ang inaalala ko lang kay Bagwis, baka materador o mabaril. Kasi dito sa amin kaya mayroon pa rin mga improvised na baril, yung mga dijulin. Yun, ayun na naman si Bagwis mga kasinag. Nakita nyo? Ang kulit ni Bagwis. Palipat-lipat ng diadapuan. Naghahanap yan mga kasinag ng mapagtutulugan niya. Ganyan ang ugali ni Bagwis. Kaya huwag kayo mag-alala masyado mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel at pagsuporta nyo sa akin, lalong lalo na kay Bagwis. Malaking tulong po ang nagagawa nyo para sa amin. Mga kasinag, suportahan nyo sana ang YouTube channel ng aking asawa na si Ma'am Chewy Official. Ayan mga kasinag, huwag nyo sanang kalimutan. Ayan na naman si Bagwis Hindi mapakali si Bagwis mga kasinag. Bantayan muna natin dito si Bagwis mga kasinag. At mamaya pag uwi ko dun, magpapakain na kami ng baboy. Shoutout pala kay Idol Cupino. Ayan mga kasinag, may alaga kasi si Idol Cupino na uwak, si Waki at si Aki. Ayan, kung gusto nyong makita si Waki at Aki, puntahan nyo yung YouTube channel ni Idol Cupino Hunt. Bagwis! Diba nasagot si Bagwis? Si Bagwis mga kasinag kasi alam niya ang busis ko. Kabisado ni Bagwis ang busis ko. Bagwis! Diba? Nasagot siya. Pag yan marunong na maghunting mga kasinag si Bagwis, nagtagal na sa akin yung mga 1 taon. Pag hindi pa rin nakakahanap ng kaparihas niya, ayun na naman si Bagwis. Nakita niyo mga kasinag Pag yan mga kasinag si Bagwis hindi pa rin nakahanap ng kaparihan niya sa mga 1 taon na sa akin, hindi pa rin siya kakahanap ng kaparihan niya. Iikutin ko yung buong Iraya. Papasukin namin yun, maghanap ako ng mga kasamahan ko. Hahanapin namin yung kapamilya ni Bagwis. At pag nakita namin kung saan lugar, aalpasan ko doon si Bagwis mga kasinag. Doon ko siya alpasan pag tumagal na sa akin yan. Pag alam kong matibay na siya maghunting, marunong siya maghanap na sarili niyang pagkain, aalpasan ko na yan doon mga kasinag. Kaya huwag kayo mag-alala. Mga kasinag, iniwan ko naman doon yung pagkain ni Bagwis. Ayun, malapit sa may mababang nyug. Si Bagwis andun pa sa taas ng puno.
Dito lang magtatambay sa kabila. Kasi hindi basta-basta nababa yan pag may tao. Dito tayo mga kasinag. Dito tayo sa lugar na kung saan tayo nagkikwentuhan kanina. Ayan, aabangan natin si Bagwis kung bababa. Ayan mga kasinag, si Bagwis, itaas ang nyug. Aabangan natin kung bababa siya. Kasi yung pagkain nilagay ko lang dun. Mga kasinag, update ko lang ulit kayo sa susunod na araw. Kasi si Bagwis dun na lumipad, dun sa looban dun. Ayun hindi na abutin ng camera. Hindi yan bababa mga kasinag si Bagwis. Antayin ko lang na umuwi dun sa bahay. Baka bukas na umaga mga kasinag andun na yan sa bahay. Doon ko lang pakainin mga kasinag sa bahay bukas ng umaga. Mga kasinag, maraming salamat pala sa inyong suporta, sa panonood ng aking mga video, sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ay hanggang dito lang, bye bye.